Okay. Ay! Nagpalagay natin. Oo. Huwag mo ikakat yun. GEW. Dilik. Philippines 4:30 na lang. Alam ko na meron pang part dito. Finger height daw dapat. Malalagay tayo dito Tapos nabutas ako po, hindi Mr. Chen! I love you, baby! Pwede tayong mag-thank you sa mga loved ones. Father, mother, brother, sister, soul. Centeno family. Kinagalaw ni Bekla. Kasi sila niya ang Bekla. Ang Angel. Ha? Di ba lang Lord? Okay na. Kung ano Baka nang madugo yung PhD niya. Guys. Dreams do come true. Yes. Amen. Amen. Yan. Okay.
ang daming tao. Yes. Yung kanina umamoy, yun yung egg tart na natikman namin sa Macau. Ah, start pala yun. Nilalagyan pa siya, Ben. Look at that, Ben. Oh, so nice. Pili ko tatagap-tap yung pawis ko mamaya. Siya nag-off shoulders nito. Puro ako. I love you, baby. Wala. Mr. Chen! I'm all about that bass, about that bass, no trouble. Ay! About that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass. Lagi tayo nandito. I'm all about the bass, about the bass. I'm all about the bass. Alam mo mag-flash ka sa akin. Ay, wala ba siya? Huwag baka masilaw siya. I'm all about the bass, about the bass. I'm all about the bass, about the bass. Para hindi alam kung sino kumakanta.